very important po yung environment. Tapos yung climate change is global warming. Pero bakit parang walang masyadong taong umaakto para masolusyonan po ito? Dito po sa atin, ang pinaka-cause po ng deforestation is yung illegal logging and yung kaingin po. Ako po si Karla Buan. Gumawa po ako ng alerting device na nakakapag-detect ng possible signs ng illegal logging at yung pagkakaingin po. Gumamit po ako ng Arduino, which is a microcontroller, at siya po yung nag-act na pinaka-brain po ng device. Gumamit po ako ng GSM module ng different kinds of sensors, smoke sensor po, flame sensor, tapos sound sensor para po sa sound ng chainsaw. Ngayon po, pag meron pong na-detect yung mga sensor na yon, sa coding po, gamit yung GSM, mag-detect po siya sa number na nakalagay dun sa code para po ma-warn agad yung tao. Naman po kaming robotics teacher or subject dito sa school namin. So, we have to find a robotics teacher po outside that can help me with my project. Yung project po kasi hindi naman parang magiging possible without coding, so I had to learn po din talaga. Sa section po namin, parang isang group lang po. Sa ibang section, konti lang. Tuwing pag-robotics po, parang mas marami po talaga yung boys. Diba sa social media po, marami po ako nakikita yung mga robots ganun po. So, na-curious po ako kung paano po gumagana yung mga ganun. I'm proud po na to represent girls like me, girls that can code po. I want to encourage others by saying that they can also try and work. We can help and encourage girls po na to join competitions para po mas makita nila na even girls can involve in sciences like this. It's very important po na there are women in science para po maging aware po lahat ng taon na hindi naman po hadlang ang gender para magawa natin yung kung ano yung mga gusto natin.